Lingkod sa Masang Pilipino sa Metro Manila. Ito ang Dzxl 558 Radyo Trabaho, ang inyong gabay sa hanap buhay. Oras alas 12:39 mga kasama ng magandang hapon. Sama-sama nating silipin ang mga kaganapan sa bawat sulok ng Metro Manila. Mahigpit nating babantayan ang bawat issue sa inyong mga lugar at sabay-sabay nating bigyang solusyon ang mga problema sa inyong mga komunidad. Dito lamang yan sa Dzxl, Pulso ng Metro. Diretso po tayo mga kasama sa Palasyo ng Malacanang para sa virtual press conference ni Secretary Harry Roque. Pakinggan po natin. GCQ. Sa MGCQ po, ang rule po dyan is hanggang 50% capacity po ang gatherings, no? Kaya nga po, yan ang pinaka-importanting diferensya sa MGCQ at saka sa GCQ. No mass gatherings in GCQ, pero meron pong maximum capacity pagdating sa MGCQ. Opo. Thank you, Secretary Roque. Para lang din po alam ng ating mga kababayan, for personal events like birthday, wedding, binyag, gender reveal, hanggang ilang tao po ba yung pwede? And the reason I'm asking is, may ilang kababayan po kasi tayong nalulungkot na parang tila pag mayaman, pwede, pag mahirap, hindi. Kasi ibang personalities daw po nag-upload pa ng vlogs and photos na tila ipinagmamalaki pa na nagagawa nito. Ano po ang masasabi dito ng palasyo? Well, pansinin din po natin kung saan yung pagtitipon. Kung sa lugar na GCQ, bawal po talaga ang in excess of 10. Pero sa MGCQ, hanggang 50%. Kung sa restaurant nga po, pwedeng mag 70%. No? Pero dapat merong social distancing. So una-una yung tanungin, wag muna kayong mag-react. Saan ba yung lugar na yan? Bawal ba ang mass gathering o pwede ang limited mass gathering? Pagkatapos po, pansinin ninyo, meron bang social distancing? Tapos pansinin ninyo, meron bang mask, hugas at iwas? At lahat naman po ng ating mga pinatutupad na quarantine rules, lahat po yan ay pinatutupad sa lahat, no? Kaya nga lang po, importante tignan saan nangyari. Dahil sa GCQ, bawal, sa MGCQ, limited. Okay? Mela, happy? Walang audio, Mela. Wala kang audio. Opo, sir, panguling question. Opo, hello sir. Yes, Sir, panghuling question na lang po. Nagkaroon po ba kayo ng nagkaroon ng communication kay Pangulong Duterte on quarantine classifications? Kailan po kaya yung magiging communication kay Pangulong Duterte on quarantine classifications? Kailan po kaya yung magiging announcement, sir, on this? Well, may meeting po ang IATF today para maresolba ang mga nag-apila. Pagkatapos po, masasapinal ang rekomendasyon at didesisyonan po yan ng Presidente, siyempre bago matapos ang buwan ng Enero. But this week po kaya, sir, yan? Siyempre po. Inaasahan po kaya tayong public address? Wala pong public address but it will be announced. I mean, for the quarantine classification. Kasi kung magkaka-Monday address, auno na po ng Pebrero yon, no? So, baka magkaroon po ng pag-anunsyo before the 1st of February. Sigurado po yan, before the 1st of February. Okay, back to, thank you, Mela. Back to you, Secretary, please. Yes, Secretary, question from Laila Salaveria of Inquirer. The DFA has filed a diplomatic protest versus the new Chinese law that allows its Coast Guard to fire on foreign ships. Is Malacanang happy about this move? Is it a concern that this move would affect the admin's efforts to procure Chinese COVID vaccines? How will it make sure South China Sea issues won't affect the country's access to vaccines? Leila, this is consistent with our position that while states can enact laws as part of their sovereignty, they must do so in compliance with the UN Charter prohibiting the use of force unless by way of self-defense or when authorized by the Security Council. Additionally, yun nga pong UN Convention on the Law of the Seas prohibits even the arrest of illegal fishermen.
kung ang arrest pinagbabawal at kinakailangan i-release upon posting of bond, bakit mo babarilin? So meron din pong issue dyan about breach of the UN Convention on the Law of the Sea. We welcome the diplomatic protest, of course, of the DFA, and this will prove that the Philippines is fully committed to the rule of law and will assert all its rights available under existing principles of international law to defend its interests. Okay. Next question, Ang second please. question po niya, what is the administration, what is the admin planning to do anything about this new Chinese law beyond the filing of diplomatic protest? Will it order intensified patrols in the South China Sea? How will this new law affect efforts to finalize and implement a code of conduct in the South China Sea? Our independent foreign policy is intended to be friends with everyone, enemies with no one, but we will protect and secure the Philippine national interest. Ang detalye po, we leave it to the Department of National Defense and the Department of Foreign Affairs, as well as the Philippine Coast Guard. Thank you, Secretary. Thank you. Melo Acuña, please. Good afternoon, Mr. Secretary. Nabanggit po ni U.S. Secretary of State Anthony Blinken na nakausap na niya si Foreign Secretary Teddy Locsin Jr. at ipagpapatuloy ang magandang relasyon ng Amerika at Pilipinas. Nakapag-ulat na po kaya si Secretary Locsin sa detalles nito kay Pangulong Rodrigo Duterte? No information po ako as of now. But I defer to Secretary Locsin to make public the details of their conversation. Thank Okay, nawawala na naman po. Philippine Nako. kita Melo, wait. yeah. Choppy ka, although, Secretary. again, last time lang tayo nag-report on the telecoms, nawawala na naman tayo. Anyway, go ahead please. Your next question, di ko narinig dahil choppy. Yeah. I hope okay na. Mahalaga yung kontribusyon ng mga Pilipino sa ibang bansa. Meron po kaya balak ang ating pamahalaan na padalhan din sila ng bakuna sa kanilang bansang kinalalagyan upang ligtas? Ang plano po natin sa ngayon ay yung mga Pilipino nasa Pilipinas, no? Pero wag naman po tayo mag-alala, no? Dahil ang alam ko po yung iba't ibang bansa binabakunahan ng lahat lang naman. Now, sa susunod na linggo po kakausapin natin ilang mga kababayan natin na nabakunahan na sa iba't ibang parte ng daigdig. Melo. Virgilio David ng CC. Melo, Nabanggit wala. po nila na napagkasunduan ng mga obispo. Yes. Go ahead. Napag-usanda ng obispo. Okay. Na magbukas ng kanilang mga simbahan at iba pang pasilidad para magamit sa pagbabakuna. Meron din po kayang estratehiya ang pamahalaan para marating yung mga malalayong pook na maaaring walang kuryente o di kaya nangangailangan ng basic services. Kompleto po ang plano ng DOH at ng ating National Task Force kung paano mararating ang lahat ng Pilipino kahit nasan man lang sila. No? In fact, yung kakatapos ko lang ng trip to Palawan, ang sabi nga ni Governor Alvarez, no, at alam niyo naman ang Palawan ay archipelago, napakadaming katutubo, 1 buwan lang daw ang kailangan niya, mababakunahan niya lahat ng kanyang mga constituents dyan sa Palawan. So nakahanda naman po ang mga plano, although we welcome the offer of the Catholic Church. Dahil siyempre po, the more facilities we have, the better. Okay, Melo, I suggest you contact your provider and complain na napuputol ang iyong connection. And if you text to us your provider, baka parating din natin sa NTC to tell your provider na kahit papano, make sure hindi naman napuputol pag tayo nagpa-press briefing because it's a very bad reflection of telecoms in our country. So, okay. Thank you, Melo. Yusek Rocky, please. Yes, Secretary, inahin ko na ito from Marichu Villanueva ng Philippine Star. Yung daw pong effect, kung may effect sa vaccine procurement with DFA protest on China's passage of law on use of force at West Philippine Sea. Wala pong epekto yan dahil ibang usapin naman ng bakuna. Ang bakuna po is actually a humanitarian act of the entire planet Earth in response to a humanitarian disaster.
Question from JP Soriano of GMA7, is Malacanang aware of the presence daw po ng Chinese vessel Dzxl that has been apparently and allegedly violating our EEZ for years according to the DFA Maritime Affairs Office? If so, can you share to the public the actions being taken or been taken? Will this be referred to SND? If the question is if I am aware, I am not. So I will refer the matter to the Secretary of National Defense. Thank you, Secretary. Thank you. Yusek, punta tayo kay Tricia Tirada, please. Hi, good afternoon, folks. Folks, there's this organization, Investigate PH, an affiliate of the Human Rights Council, that's planning to submit their report to the UN, HCR, and hoping also to present their analysis and a compilation of their reports to the ICC and other parliaments in the Europe. But basically, what they're saying in summary is that the Philippines is experiencing a state-sanctioned crime against its people. How do you wish to respond to this, and how does Malacanang want to maybe do something about it before it reaches these panels? Ay, consistent po ang posisyon natin. Gumagana po ang ating sistemang legal. If they have complaints, they can file before the prosecutor's office if they already have the evidence. Kung wala, mag-file sila sa pulisya o sa NBI. Nandito po ang direktor ng NBI to assure you na lahat ng complaints sa paglabag ng karapatang pantao, lalo na ang patayan, ay inaaktuhan nila. As a human rights lawyer po, napakadami kong cases ng extralegal killings na na-refer at nasulbaho ng NBI. Kinakailangan po gumawa ng hakbang na legal para mabigyan ng solusyon. So hindi po kami nababahala dyan dahil ang obligasyon po ng mga bansa pagdating sa karapatan pang tao ay siguraduhin na magkaroon po ng remedyo mga biktima doon sa sarili niya mga institusyon na gumagana. Ang ICC po, gagana lang yan kapag unwilling or unable ang mga institusyon na kasuhan yung mga gumagawa ng krimen. Sir, just zooming in on IATF policies and law enforcement. Balikan ko lang, sir, yung napag-usapan niyo ni Mela kanina. No? Because of that, of course, the controversial parties that happened recently, specifically, many people slammed how the rich and the powerful are treated versus since ordinary people are committing violations about how they're treated. So with all things considered, sir, like for example, the quarantine classification in the area, the venue, this is not the first time, sir, that this happened or parang nakumpara nga yung treatment. What does this say or these incidents say about how the government exercises its power over the rich and the poor? And ano po ba, sir, yung blanket directive in terms of law enforcement? Particularly kasi, sir, tinitignan din dito yung nangyari po na pagtrato doon sa nagbebenta na ang daming nag-attack sa kanya, the poor guy, na sinira pa yung gamit niya sa pagbebenta. Again, ulitin ko po always distinguish between GCQ, bawal, MGCQ, allowed na limited gatherings. Okay? Pangalawa po, pagdating sa pagpapatupad ng protocols, wala po tayong kinikilala. Mayaman, mahirap, babae, lalaki, kung anumang kasarinlan. Kinakailangan po yan ipatupad. At itong controversial na insidente naman, ayaw nyo naman sabihin doon sa Baguio, nangako naman po ang ating kalihim ng mayor ng aking syudad na aaktuhan po itong mga nangyari rito. Humingi na po siya ng abiso na nagkaroon nga po ng lapses at ang sabi ko niya, pati sarili niyang misis, pwede niyang imposa ng fine. So hayaan na po natin na umusad ang proseso. Buo po ang tiwala ni Presidente kay Mayor Magalong, buo po ang kanyang respeto kay Mayor Magalong, and when he says that the law will be implemented, we trust that Mayor Magalong will implement the law. Sir, just the EO on price cap or price ceiling po doon sa pork and the chicken products, napirmahan na po ba ng Pangulo? It's, I think, forthcoming, pero hindi ko pa po nakikita yung pirmadong EO itself. And as you know, the consistent policy of our office is pag hindi pa pirmadong papel, we don't go public with it. Alright, thank you, folks. Thank you very much, Trish. Punta tayo kay Yusek Rocky, please. Yes, sir. Secretary, question from Eileen Talipi of Abante Tonight. Maraming celebrities ang hindi sumunod sa IATF guidelines kaugnay sa quarantine protocols. Wala bang planong IATF na magtakda daw po ng mas mabigat na parusa o kaya mas malaking multa para mabigyan ng leksyon ang mga hindi sumusunod sa basic
health protocols gaya ng ginagawa ng ibang bansa sa Asia? Hindi po IATF nagpapataw ng parusa. Mga lokal na pamahalaan po yan sa pamamagitan po ng mga ordinansa. Question from Jinky Baticado sa IBC 13. Malacanang stake daw po on media workers inclusion in COVID-19 vaccine priority lists. Isa rin po yan sa pinaglalaban natin kasama yung may mga comorbidities. No? So hayaan nyo po, tuloy pa rin ang pag-uusap sa IATF and tuloy pa rin yung kagustuhan ng ilan. Kasama na po ako doon na i-expand yung definition ng mga frontliners. Pero siyempre po, dahil meron talagang mauuna, without a doubt, ang dapat mauna are the medical frontliners. Palace reaction daw po sa patuloy na pagsadsad ng ekonomiya nakapagtala ng pinakamababang GDP sa taong 2020. Well, gaya ng sinabi ko po, talaga namang yan po ay resulta ng pandemya. No? Bago po tayo tinamaan ng pandemya, mula po nung nagsimula ang administrasyon ni Presidente noong 2016 hanggang 2018, consistent po tayo, 6% plus ang ating growth. We were the darling economy of Southeast Asia, if not Asia. Kaya nga lang, gaya ng buong daigdig, sumadsad dahil sa COVID, pero mabuting balita po, bagamat nasa negative territory pa rin tayo, nag-improve po ang ating ekonomiya from 16.9 at the height of our lockdown, naging 11.3 at ngayong last quarter po ay negative 8.3, an improvement of about 5% clearly. No? So, nagagalak po tayo na kahit papano dahil sa pagbubukas ng ekonomiya, unti-unti pong nag-i-improve ang ating ekonomiya, pero mga kaibigan, nakikita natin na hindi pa po sapat ang pagbubukas para tayo ay bumalik sa normal, para mapigil ang kagutuman sa Pilipinas. Kaya pa po natin magbukas, mask, hugas, iwas. Kahit new variant pa po yan, mas paiintingin lang natin ang mask, hugas, iwas. Dahil nakikita nyo, pag hindi binuksan ng ekonomiya, marami talagang magugutom at mamamatay kung hindi dahil sa COVID, dahil nga po sa kagutuman. Opo. A question from Kyle Atienza ng Business World. Ang tanong po niya, Bayan Muna Representative Carlos Zarate earlier said that the national government and LGUs can buy the produce of farmers, then sell them to consumers at a subsidized rate similar to what was done during the early stages of the lockdown last year. Would the President consider providing temporary subsidy to consumers amid high prices of goods such as pork and chicken? Tuloy-tuloy naman po yung programa ng kadiwa ng gobyerno, no, kung saan gobyerno na nagbebenta. Nang sa ganun nga po ay mas mapababa ang presyo, hindi natutubuan ng mga traders. So bukod pa po dyan, yan na nga po, nakahanda na yung price control na i-impose natin doon sa mga produktong napakataas. At nandyan na rin po yung patuloy na pag-angkat natin ng baboy, ng manok mula Visayas, Mindanao, at mula po sa mga lugar na wala pong ASF. Ang problema po talaga natin, ASF, pagdating po dyan sa baboy. No? At naging problema rin natin talaga na yung sunod-sunod na bagyo. So wag po kayo mag-alala, si Secretary Dar naman po ay dalubhasa din sa larangan ng agricultural economics at gagawin po niya ang dapat gawin para mapababa ang mga presyo ng bilihin. Question pa rin po mula kay Kylie Atienza. Now that the country has seen a surge in food prices, do you think it's high time that the palace support a third stimulus or certify as urgent the proposed measures in Congress calling for a Bayanihan 3? Do we have enough in reserve? Ang ating stimulus package po ang tawag 2021 budget. Nakapaloob po dyan ang mahigit 1 trilyon sa build na magbibigay po ng milyong-milyong trabaho sa ating mga kababayan. Sa ngayon po, gagamitin po natin bilang stimulus ang ating budget. Tignan po natin kung hindi ito maging epektibo at kung hindi naman po, doon po tayo magkakaroon ng Bayanihan 3. Okay, maraming salamat, Yusek. Punta naman tayo kay Joseph Morong, please. Hi, sir. Good afternoon. Sir, yung sa AstraZeneca, the FDA announced that it has granted the EUA for AstraZeneca. Question ko, sir, is what does it mean in terms of our vaccination program? How many LGUs have so far negotiated to use AstraZeneca and the schedule for the first deliveries of Astra? Ibig sabihin po niyan, pagdating ng Pfizer, pagdating ng AstraZeneca, pwede na pong gamitin. Wala na pong hadlang para gamitin. As far as I know, nung nagpirmahan po kami sa RFM, 37 LGUs have contracted to buy AstraZeneca. At bukod pa dyan, meron din commitment ang COVAX facility na magbigay sa atin ng Pfizer at ng AstraZeneca.
Sa ngayon po, wala pa talagang figure na maisasabi ko, no? May mga binanggit si Secretary Galvez na hanggang 1 milyon ang parating na bakuna natin, pero hindi ko po masasabi ano ang Astra, ano ang Pfizer, at ano ang Sinovac. The earliest delivery, sir, would we know? Definitely po in February. So hindi pa po tayo makasabi kung when Astra and Pfizer will come from COVAX, but we expect it will come ahead of Sinovac, lalo na ngayong may EUA na po ang kapareho ng Astra at saka ang Pfizer. Meaning, sir, yung February schedule ng COVAX, it could be either Pfizer or AstraZeneca, no? Yes po. Okay. Sir, yung sa community quarantine, well, mga narinig na namin from different mayors yung kanilang CQ for next month, but you won't confirm kung yun because it's subject to appeal. Now, are we going to make the announcement tomorrow, Friday, last day of the week, or the weekend? Tapos you mentioned, sir, meron bang mga areas that are candidates for MECQ? Ito po ba yung dalawang region, CAR and Region 11? And paano yun, sir, yung imposition on? It's going to be region-wide or per city or localized lockdown? Kaya nga po antayin natin ang final. Kasi dalawa po yung naging rekomendasyon. At although the body adopted one, the president could change the situation. So, napaka-premature po ngayon na magsabi. Kaya nga po nagugulat ako, marami nagsasabi. No? There's been precedents already where the president did not go with the recommendations of the IATF. So, antayin na lang po natin. Bagamat, notice has been given to yung mga iba't ibang mga LGUs dahil kinakailangan naman po sila maghanda. So, wag po kayo mag-alala, maski hindi pa nasa sa publiko kung ano yung quarantines na yan, alam na po ng mga lokal na pamahalaan kung anong dapat gawin. Okay. Dalawang recommendation, what are these and for what? For what cities? Kaya nga po recommendations yun eh. Antayin na lang natin kung ano decision ng presidente. Sige. Tapos, sir, yung mga bishops, just an additional question, they're offering to have themselves vaccinated in public. What do you think of this? And sabi ni Secretary Duque yesterday, the president still might change his mind about being vaccinated in public. Alam niyo po ngayon ang problema is we all want to boost vaccine confidence, but I think the way to do it is through education, which is what we do. Magreklamo na po ang lahat ng membro ng Malacanang Press Corps, pero mula po ngayon, palaging meron kaming eksperto na magsasabi at mag-educate sa ating publiko tungkol sa bakuna. No? Pero sa tingin ko, yung mga turok-turok in public, depende pa rin po yan dahil ang importante naman, manguna yung ating nasa prioridad. Bayanihan laban sa COVID-19. Dzxl 558 Radyo Trabaho Special Coverage. DZXL Flash Report. Alamin natin ang flash report na yan mula kay Dzxl Manchete, Rhea Mambogay. Sinibak sa pwesto ni Defense Secretary del Lorenzana si Major General Alex Luna bilang Deputy Chief of Staff for Intelligence. Epektibo ang pagsibak sa pwesto kay Luna ngayong araw, January 28, 2021. Ayon sa kalihim, nagmula sa opisina ni Luna na J2 ang maling listahan ng mga NPA na napatay ng militar. Paliwanag niya, malaki itong pagkakamali at hindi pwedeng talagpasin. Isa kasi itong kapabayaan sa trabaho, kaya dapat siyang mapanagot. Matatandang kamakaya ay kumalat ang listahan ng mga NPA na napatay ng militar na umunoy batikos at iba kasi nasa listahan ay maling pangalan habang iba na may buhay pa. Kasama ko sa Campo Aguinaldo, Radyo Manchete, Rhea Mambogay, Tataon, and DZXL 558. At yan ang mga balita sa oras nito. Ako yung Radyoman Abby Malanday ng Dzxl 558 Tatak RMN. Ang oras, 1:02. That time check.